Ayan guys. Kasi man yan. Jadi. Stop. Ito ko lang din ang rangkis. Ito. Buhay buhay magpatagalan nila. Pababa ka sa nato ka. I-order mo lang yan. Hindi ko na alam. Ang masakot pili. Ba't-batuan ang kakaraw. Ba't nalak eh. Maalang na ulat yan. Yan yun. Ang taba. Ang galap sa tigang. Ito mo ko. Nagalap tingnan ako. Ito mo nagalap ni Kugas. Kugas din. Nagalap tingnan ako. Ito mo katabang ang rangkis. Dahil mo kaskod. Taba. Silang abot ilaok na. Kalamansi, sibunta ka adun na. Laya. Matagtag talaya. Bagoong. Bagoong. Ganti din mo natulog. Dilakan. Medyo lang mainit na tubig. Yung Tagalog. Ano mawatan yun? Naningok din ito. Ang rasa na. Mga 5 minutes siguro. Pwede ha. Grade lang po. Kabawan basit. Ang kalaukan. Isulak alis ko na. Mabaling yung lauk kaiti. Itlog. Kayo po ito. Mabaling paglauk balatong. Ganti lang yan. Maganang luya. Doon na ito. Ang bagoong po. At kalamansi. Ang kalamansi. Segunda kaya po kaisam na. Minarin ko pinsan niya. Kawan ready na. Nadan? Pangalan? Pangalan? Nakasimple. Nakasimple yung aral yun.